ng ironika na kalimitan na ng dismulat ang mga katulad nila. Parang sa isip nyo ba, nagmamalinis na ako na nagsilat ng nilang na ito dahil sa dinalikalaro ng pamilya ng masisamang bulan at unod ng natanggap sila. Maraming salamat po. Matapos na ipapakatama ang kanilang pagkirap na kalagayan. Malaking bagay naman para kay Chief Dato ang representative Chair Hong Kong na tumutulong sa mga OFW at informasyon na ukuan lang ng DSCN. May masarap tayo na pinakikita sa mga salamat natin. Malaking bagay sa thank you po sa inyo. Thank you po sa pag-iwas. Thank you po Papatalaman po kami sa DSCN na hindi dapat masarap dahil sa laki ng tulong na binibigay ng DSCN. Into the contract, tayo na sa eskwela. Monday to Sunday, 8:30 a.m. sa Knowledge Center. Karamihan sa atin ay pinagkikiniwan o maaaring pinalakihan na ang chewing gum. Pero alam niyo ba na ang chewing gum ay ginamit upang maging alerto, mawala ang kaba, at malilak ang katawan ng mga sundalo noong una at ikalawang digmaan ng daigdig. Kaya naman sari-sari, Produktong Knowledge Factory. Hindi mo yun na mga bagong kwento. Gawin natin ang Point Tunes. Tuklas natin ang mga kwentong tulang aral at adventures na nagbibiliwan ninyo. Mula sa animated stories na gawa ng mga estudyante. Point Tunes. Wednesday and Thursday, 8 a.m. and 6 p.m. sa Knowledge Factory. Let's meet new friends every week. marami talaga creative na paraan para sa pag-iwasay sa ating environment dahil ang pag-recycle ng mga lumang kagamitan para gumawa ng mga ibang bagay gaya ng mga bags at mga artwork. Iba't ibang makabilang sir ang kanilang inaanakit. Hindi ko sa iyo award. Pagkasalaw mo, saan ka na dyan? Interesting topics are on the way to brighten up your day. Saturday, Saturday and Sunday, 7:30 a.m. at 5:30 p.m. sa Knowledge Channel. Yan. Kadalasan, pinagulit sa arts. Ay mahabang magkakainis. Ito, lumahaba hanggang sa nagsabi ng iyo. Pero alam niyo ba na ang lines ay inaaral na rin sa math? Curious ka na ba? Ilan, di ba? Pag-aralan natin ang identifying parallel, intersecting, and perpendicular lines. Math Daily, 10 a.m. and 1:30 p.m. sa Knowledge Channel. Katanghalan ang natin. Nalagumala ang napakaraming imaginasyon.